sir. Ito yung Honda PCX 160 at ito naman yung Honda PCX 150. Parang pa-X. Same din sa kanyang headlight, no? At eto na nga mga paps, alamin na nga natin kung ano nga bang pagkakaiba na itong Honda PCX 150 dun sa bagong Honda PCX 160, no? Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat kila Sir Louie at sa Star Honda Molino sa pagpapairam na itong Honda PCX 160 para ma-review natin. At sa may-ari ng Honda PCX 150 mga paps, hindi ko siya na-meet kaya maraming salamat din kay Sir na review natin yung motor niya. At tara na nga mga paps, reviewin na nga natin itong dalawang Honda PCX, tong 160 at syempre itong Honda PCX 150, no? So sa harapan pala mga paps, dito na tayo magsimula dahil nandito na rin naman tayo. Kung makikita nyo, ang laki na ng pagkakaiba na itong dalawa. Bukod dun sa kanyang headlight na binanggit na natin sa review na itong Honda PCX 160 nung nakaraan, syempre nagbago rin yung kaha nito sa harapan. So kung mapapansin nyo mga paps, mas malapad ng konti itong Honda PCX 150 kumpara dito sa 160, no? At kagaya nga nasabi ko nung nakaraan, mas gusto ko yung design netong Honda PCX 160 pagdating sa kanyang headlight na medyo may pagka letter V or pagka letter U yung itsura ng kanyang headlight kumpara dito sa Honda PCX 160 na gaya ng sabi ko, medyo may pagka butterfly yung disenyo nito, parang medyo pa letter X or pa letter Y kung ano man yung tingin nyo dyan. Pero mas nagustuhan ko lang talaga tong Honda PCX 160 na headlight dahil bukod sa napakasimple niya lang, naka-smoke lens na siya mga paps. Simple lang yung disenyo niya dahil lang sa smoke lens, nagmukha siyang maangas, no? Kumpara dito sa Honda PCX 150 na naka-clear lens siya, which is okay lang din naman at napakaganda rin naman ng clear lens. Syempre, mas visible kapag medyo madilim na talaga yung kalsada, no? Syempre, mas malakas yung bato ng ilaw nun. Pero malakas din naman yung bato ng ilaw netong Honda PCX 160. At kung hindi ako nagkakamali, bukod sa LED na nga lahat nitong ilaw dito sa Honda PCX 160, sa 150 yung kanyang signal lights ay hindi pa LED. Comment down below mga paps kung tama or mali ako kung full LED na nga rin ba tong Honda PCX 150. At pagdating naman sa gulong mga paps, kagaya rin nasabi ko noong nakaraan, iba na rin yung disenyo ng mugs dito sa Honda PCX 160, no? So dito sa PCX 150 mga paps, kung mapapansin nyo, yung typical na disenyo ng mga gulong or mugs ang meron lang dito, no? Pero this version mga paps yung ABS version na rin ng Honda PCX 150. So kaya ako lang naman nagustuhan dahil napakaangas ng disenyo ng mugs or ng gulong netong Honda PCX 150 na hindi nyo basta-basta makikita sa mga bagong labas na motor ngayon, no? So hindi ito yung typical na mugs na makikita natin. Napakaangas at napaka-striking lang din talaga ng forma neto. At bukod nga doon, mas malaki na yung gulong neto kumpara do sa dating Honda PCX, no? So ngayon kung makikita nyo nga ang sukat ng Honda PCX 160 na gulong 110 by 70 by 14s, no? Habang etong Honda PCX 150 naman mga paps is 100 by 80 by 14 yung kanyang harapan. So mas malapad ng konti yung gulong ng 160 at kagaya ng lagi kong sinasabi, mas maganda pag mas malapad yung gulong natin dahil mas okay siya sa mga lubak or medyo malulubak na kalsada, no? So eto pa isa sa pagbabago na nawala na sa 160 mga pops. Sa kanyang front shocks or front suspension meron siyang reflector kumpara dito sa 160 na wala na, tinanggal nila yung reflector na yon. Para sa akin dapat hindi na nila tinanggal yun dahil additional safety yun, lalo na kapag dumaan tayo sa intersection na medyo madilim na, no? At least yung mga makakasalubong o mga nasa gilid nating sasakyan mapapansin agad tayo, no? Lalong lalo na kapag medyo mahina na yung ilaw natin or let's say na medyo pumalya na, at least magre-reflectorize yung ilaw nila kapag nadaanan nila tayo. So bukod nga doon mga paps, isa pa sa pagbabago nito ay yung kanyang visor. Kung mapapansin nyo dito sa Honda PCX 150, may parang maliit na tabas pa dito sa may bandang visor niya, no? Kumpara dito sa Honda PCX 160 na talagang buong buo na at mas mahaba na yung visor nito pagdating dito sa bandang dulo. So yan, kung mapapansin nyo nga, gaya ng sabi ko, buong buo na yung visor nito, which is para sa akin nakadagdag din sa forma netong Honda PCX 160. So napaka small details lang yung mga nadagdag
nakadagdag dito kung tutusin, pag nakita mo nga itong dalawang to sa kalsada, hindi mo basta-basta mapapansin kung alin nga ba dito yung bagong PCX mga paps. Pero yun nga, pag tinignan natin maigi, makikita natin na merong pagkakaiba talaga itong dalawang to bukod dun sa pangalan at syempre sa makina niya mismo, no? Pagdating naman sa upuan ng dalawang PCX ito mga paps, medyo may pagbabago din. Pagdating lang naman dun sa kulay, no? Kung mapapansin nyo, dito sa Honda PCX 160, two-tone na siya mga paps. Black and gray combination na siya. Kumpara dito sa Honda PCX 150 na isa lang yung kulay neto, pero may mga stitches pa rin naman sa disenyo niya. Para sa akin, napakasimple lang nun, pero mas nakadagdag ng pagka-forma at pagkaanga syempre yung two-tone dito sa Honda PCX 160 mga paps. At ngayon mga paps, tingnan naman natin kung ano nga bang pagkakaiba ng panel gauge netong Honda PCX 150 dun sa bago, no? So yan, una sa lahat, mapapansin nyo, medyo magkalayo yung buttons netong panel gauge netong motor na to. At hindi lang talaga natin mabuksan yung motor dahil wala nga yung may-ari mga paps. Pero etong panel gauge ng 150 digital panel gauge pa rin naman. So ngayon mga paps, tingnan naman natin kung ano yung isa sa pagkakaiba ng Honda PCX 160 dito. At pagdating nga dito sa Honda PCX 160 mga paps, meron siya mismong PCX logo dun sa kanyang panel gauge na para sa akin ay nakadagdag ng pogi points sa panel ng motor na to. So etong motor nga na to mga paps, meron din siyang indicator ng kanyang Honda Selectable Torque Control or HSTC or yung kanyang torque control or yung kanyang traction control mga paps. So makikita rin natin yan dyan sa panel gauge na itong motor na to na wala dun sa dating PCX. Syempre yung dating PCX 150 wala pa siyang torque control system mga paps. So yan, kung mapapansin nyo rin yung buttons netong panel gauge medyo mas malapit siya kumpara dun sa Honda PCX 150 mga paps, no? At para sa akin mas modern looking lang tong panel gauge ng Honda PCX 160 mga paps. Pagdating naman sa kanyang handlebar mga paps walang pagkakaiba kumpara dun sa Honda PCX 150, no? So pareho lang yung handlebar, yung kanyang stem, pati yung mga switches niya mga paps. Ultimo yung kanyang hand grip, pareho mga paps dun sa Honda PCX 150. So talagang walang pagkakaiba to halos dun sa bandang harapang bahagi, no? So again, kagaya ng sinabi ko nung kanina, no, tsaka nung nakaraang vlog netong Honda PCX 160, talagang small details lang yung mapapansin yung pagkakaiba netong dalawa. Kagaya neto, hindi nyo basta-basta mapapansin yung pagkakaiba nung kanyang glove compartment. Hindi ko na binuksan mga paps dahil may gamit si Sir doon, syempre nakakaya na rin. Pero yung design neto, mapapansin nyo kapag tinignan nyo ng malapitan. So eto medyo may pagka-triangular shape para sa akin yung dating niya, no? Habang dito naman sa Honda PCX 160 parang medyo pagka-box yung design neto dun sa kanyang glove compartment, no? So yan yung isa sa pagkakaiba nila. At alam ko, mas malaki na tong glove compartment dito sa 160 kumpara dun sa 150 mga paps. Pero kung di ako nagkakamali, pareho rin silang merong USB port para makapag-charge pa rin kayo habang nagmamaneho. At isa pa nga sa pagbabago na itong Honda PCX 160 medyo pointy na yung disenyo ng kanyang grab bar, no? Kumpara dun sa Honda PCX 160 na medyo may pagka-round shape pa siya mga paps. So isa yun sa mga nagustuhan ko dahil syempre mas maganda kapag medyo pointy yung disenyo ng motor or nung fairings ng motor natin, no? So isa yan sa nakadagdag pogi points para sa akin para kung kukuha man ako na itong Honda PCX 160 na isa sa mga motor na nasa listahan ko na plano kong bilhin kapag nagka-budget na tayo. At eto pa yung isa sa pagbabago mga paps, yung kanyang tail light or kanyang brake lights, no? Kung mapapansin nyo, mas buo na tignan yung brake lights netong Honda PCX 160. So mas maganda siya at mas malapad siyang tignan at full LED na nga to mga paps kagaya ng sabi ko kanina. At mas kitang kita kayo lalong lalo na kapag kayo ay namemreno, no? Habang dito naman sa Honda PCX 150 mga paps, kagaya ng sabi ko kanina, medyo may pagka letter X yung design niya or parang medyo may pagka butterfly din kapareho nung kanyang disenyo dun sa kanyang headlight, no? So mas nagustuhan ko lang talaga yung design netong ilaw dito sa Honda PCX 160 kumpara dun sa 150. At bukod nga doon, nagbago rin yung kanyang tapalodo dito sa likod. So kung mapapansin nyo nga dito sa Honda PCX 160 mga paps, doon pa rin yung logo niya ng Honda at syempre meron pa rin
meron siyang reflector dyan sa likod at yung kanyang ilaw, no, para doon sa inyong plaka, para mas visible kayo sa gabi mga paps, lalong lalo na yung plaka natin, para kita pa rin syempre ng mga enforcer just in case na medyo may violation tayong magagawa, no. So yun nga mga paps, nagbago rin yung disenyo dito sa Honda PCX 150, no. Kung mapapansin nyo, iba yung design ng ilaw niya para doon sa plaka at medyo nakababa pa ng konti yung kanyang reflector, no. Tapos yung logo niya ng Honda nandun mismo sa kanyang taillight, no. Yung tambucho niya naman mga paps, hindi ko lang sigurado kung mas malaki ng konti. Para sa akin kasi parang pareho lang. Nagbago lang yung design niya. Kung makikita nyo, meron na siyang parang silver or gray na tip, no, kumpara dito sa lumang PCX 150 mga paps, na talagang kitang kita niya naman yung pagkakaiba nung disenyo ng kanyang muffler dun sa bagong PCX 160, no. At isa pa nga ito sa mga small details na mapapansin yung talagang pinagkaiba netong Honda PCX 150 kumpara sa 160 mga paps. So yung kanyang tangke talagang nag-iba yung disenyo kumpara dito sa Honda PCX 160 na parang medyo pa-triangular shape na yung disenyo neto, no. So most likely mga paps, parang puro pointy yung design nga netong Honda PCX 160. Yun lang yung talagang napansin ko sa kanya. Ultimo dito sa kanyang stepboard mga paps. So kung mapapansin nyo, medyo napakasimple lang nung design dito sa Honda PCX 150 at talagang mas nagustuhan ko yung pagkasimple nung design dun sa Honda PCX 160 mga paps. At tsak na talagang mas makapit, no, kumpara dito na parang hindi masyadong makapit. Ewan ko lang mga paps dahil hindi naman ako owner ng Honda PCX 160, base lang to sa mga nakikita ko or nakita ko rin mismo personally na parang mas makapit lang tignan tong Honda PCX 160, no. So yan, medyo nagbago rin talaga yung pagkakaiba dito sa kanyang flaring sa harapan mga paps. So kitang kita nyo kapag medyo malapitan ng pinagtapat tong Honda PCX 160 kumpara dito sa Honda PCX 150, no. At yun ang mga paps, dito na natin tatapusin tong video na to. At kung nagustuhan nyo tong video na to ng pagkakaiba ng Honda PCX 160 dito sa Honda PCX 150, syempre don't forget to like, share, comment at syempre subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre abang-abang lang kayo, marami pa tayong videos na i-upload ng mga motor na i-review natin sa future. At syempre yung mga rides at mga food trip natin at mga gagalaan din natin, no. Yun lang mga paps, ingat kayo palagi and ride safe.